dati mong relasyon, ano yun? Huwag ibigay ang lahat. This is host Jerry. Ang galing! JR and the family of our Mr. and Mrs. Nanisma! Magdala dito ng isang taong nakamove on na sa dating karelasyon. Magdala ng isang taong finally ay nakamove on na siya sa dating karelasyon. Yung masasabi niya, okay na ako, hindi na masakit. Sir, pangalan mo? Marco Winnie. Ganda. Ang ganda ng boses mo, tapos iniwan ka. Or ikaw naiwan, ano nangyari? Private. Private property. Sige, ganun na lang. Kung meron kang natutunan isang bagay mula sa dati mong relasyon, ano yun? Isang basic answer lang. Huwag ibigay ang lahat. Grabe. Wala ka naman kalungkot. Huwag ibigay ang lahat. Kasakit na. Thank you so much, guys. And yes, this time, I would like to request all the single ladies, we will now have the throwing of the Lugia over. Ano pangalan po natin? My boyfriend? Bakit alam nyo? Wala ba? Busy ka sa work mo? Busy sa lahat. Wala pagid. Wala ka pagid ng alubyo, ma'am? Ha? Kapal, no boyfriend since breakup. Ang minito ka lang sa mga Okay. Nagka-boyfriend lang. No boyfriend since breakup. Siyempre may boyfriend. Kaya, abin nyo lang nag-break na galing sila. Alright, so this time, ma'am, tingnan po natin kung sino ang makakaagaw ng bouquet sa mga pagkakataon. Kaya nga may gumawa sa'yo mo. Ano? Implanuhan niya na eh. Ang strength, pagkali sila lang ako, di ba na? Hindi ka magplano sa'yo. Oh, sorry, tingnan. Okay, so ayan, okay ka na? Okay na siya. Tayo ka na ng straight man. Ladies and gentlemen, you know what, ito yung pinakamahirap na part kasi syempre, ang hirap talagang agawin yung bouquet na to. I just don't know kung anong diskarte yung gagawin ng I just don't know kung anong diskarte yung gagawin mo. But well, gawin mo pa rin ang iyong makakaya. Okay, ladies and gentlemen, let's do this. And 1, 2, 3, throw the bouquet! Wow, ang galing! Ladies and gentlemen! Okay. Meron ka bang napupusuan sa mga bisita natin? Wala akong puso pa. Wala akong puso pa. Ay, talaga mahirap buhayin to. Ano ka ng puso? Ano? Hindi ka mahalaman. May isang lalaki mo, tahimik lang sa likod. Na nais magpakilala ng kanyang sarili sa'yo. Sir, ngayong hapon ay itinaas mo ang bandera ng kalalakihan. Sa dami ng lalaki, walang gustong tumayong ikaw lang. Ipakilala mo po ang iyong sarili sa isang napakagandang dalaga. Hi, Andy. Ako galing siya ng Ayan. Okay, 5, 6, 7, dada. Ikaw na nga ang hinahanap ng